Tinago niya yung President Ferdinand Marcos Jr. King Mera pata-launching ang Memorandum of Agreement signing, kaya bering mayayaliwang lokal na kapanibalan para king kadiwa ng Pangulo king Kapitolyo ni Pampanga ngayong Lunes, July 17. Nasa na ni kadiwa ng Pangulo program na aso pa na rin mga lating negosyante at ortilano na makapasali at makapanyaling murang produkto. Ang 58 years old ay Nanay Leonila Zamora na may nibatan pakisapang Batu Angeles City, dinayo pa San Fernando bantang makasali ang murang gule. Ikwaneng tsa 14 pesos ing meto nga pirasong karot at asasali ng tsa 35 pesos king palengke. Ing romaine lettuce naman at tsa 50 pesos king aliwa, ikwaneng tsa 20 kenny. Ating pepino, 31 pesos nemo. Keng kamal na kanuning panyaluan ngeni maragulyang saopi kadiwa ng Pangulo program agpangkang Zamora. Super kasing 1,000 po na yung grocery ko dati na ng karakal ngeni, paper bag yamo, kaman mabayat na. So mabigla ka sa limo mo sabon, pamipi, tamong kailangan mong sabon, pabang-ana, no? Kape, mayu mo, makanta mo, dahil 1,000 na pala, suddenly 1,000. Dating alang isipan ngeni kanu, akwa na pang mag-sideline bantang atin niyang pandagdag budget pang grocery daking bale. Nung magdependi ka mong ketang mo na ano yung panakitan mo, ali sapat. So, kailangan natin kapang extra income para sustain mo itang ketang pamangay. Kanito, nung metong kamo obra, okay na, ala na kang problema. Ngeni, ali pwede. Kailangan natin kang adwaw at lupang extra job para mo sustain mo ketang pamangay. Bukod ka rin manyali, maragulya naman kanong sauping kadiwa ka rin magtinda. Managula saup, lalo na niyang pandemya kasi rin tao, makalwal. So, milyari, ikaming kadiwa, much more on kami making approachable kami kaming tao. So ila, instead na mong talang ng palengke, kasikat na mika rolling. So rin kadiwa, pupunta lang ka rin subdivision, ka rin barangay. Asopan nila, lalo na nung retang Manton Luya, Lemon, ng pandemic. Masiyala naman kanuuling bukod kimanakitan la, makasawp la naman kim pa mag-budget na rin manyali. Mas mababa sir, kasi direct tatamboy, lalo na di mo. Lalo pa din ang kaya ako kaya, rin gule Baguio, ay rin gule dang lowland, nakalating backyard, mga nyan. Kareni naman, karing kaming Benguet, mga nyan, tsaka ating kooperatiba. December 2022 niyang umpisa day kadiwa ng Pasko at gewa dating kadiwa ng Pangulo niya mong Pebrero. Ang programa ng kadiwa ay napakasimple lamang at tayo ay ginagawa natin ay pinalalapit natin sa magsasaka ang palengke. Kaya walang yung mga middleman, yung mga added cost ay binabawasan natin ang husto yan. Sa ganyang paraan ay maipagbili natin ng presyo na mababa. Kaya sa labas nakita ko 70 na lang ang asukal. Suportado din ni Department of Labor and Employment, Department of Social Welfare and Development, Department of the Interior Local Government, Presidential Management Staff, and the Philippine Communications inasa na ning programa. Marapat niya kanuing kadiwa ni Pangulo Keti Pampanga balang 15 po nga 30 ning bulan. JM De Jesus, CLTV 36 News.